Good morning po sa ating lahat. May bagyo ba? Maaraw ngayon ah. Marami pa tayong mga bakanting upuan. Mukhang may baha. Ngayong umaga po sisimulan natin, sadyang iniwan ko muna ang series natin sa Ephesians tungkol sa kayamanan ng Kristiyano at paano di pamuhay. Nais kong magbalik tayo sa doktrina sapagkat napakalaga po na manumbalik tayo sa ating tinitindigang pananampalataya sapagkat ito ang pinakapuso, pundasyon ng ating pong buhay Kristiyano. Sabi nga sa naging aral ni Pastor RG sa nakaraang Sundays na kailangan itayo ang tamang pundasyon. Ang sabi ni Pablo, siya yung nagtayo ng pundasyon o mga apostol ang nagtayo ng pundasyon na walang iba kundi si Kristo. At walang sino mang maaring magtayo na kaiba sa pundasyong kanyang itinatag. At para naman sa mga workers na magtatayo doon sa foundation, dapat din ang kanila pong itatayo sa pundasyon na walang ibang cornerstone kundi si Kristo, ay kailangan nasa ginto, pilak at bato. Ibig sabihin, nasa tamang doktrina na may kaugnayan kay Kristo at hindi dapat magtanim o magtayo sa ibabaw ng pundasyon ng mga kahoy, ng kusot. Ibig sabihin, hindi po mga doktrina. Sapagkat kung nagtatayo ang mga manggagawa after na mailay ang foundation, magtatayo ng iba't ibang doktrina na hindi batay sa pundasyon nating si Kristo, mayroong pagsusulit, babagsakan lahat ng masusunog ang lahat. At ang mga mananampalataya, which is the building, the temple of God, ang sakahin ng Panginoon, ay magdurusa sa kanilang buhay. Sila ay nabibiktima ng mga maling aral. Bagamat sila po ay Kristiyano, ngunit sila ay itinatayo ng mga bulaang doktrina na ginagawa ng ibang mga manggagawa sa iglesia. Kaya dapat nating iwanan ang mga bagay na yun at ituwid natin. Kaya nga, minabuti kong bumalik tayo sa mga doctrines natin sapagkat alam ko na marami sa atin hindi pa alam yung doktrina nating tinatayuan. Bagamat na ituro natin ng 1689 na siyang doktrina ng Reformed Baptist, pero kailangan pa rin natin ang ibang mga turo na mga theologians na mga Panginoon upang tumibay tayo sa ating pananampalataya. Sapagkat kung hungkag, walang laman yung ating pananampalataya, puros damdamin lamang, luksuhan lamang, awitan lamang, kasayahan, masusunog po yan. Hindi po yan tatagal. Kaya sa atin, sa iglesyang ito, maingat lang tayo sa pagtatayo sa pundasyon na dapat hindi pundasyon ng tao o nasusunog, kundi pundasyong ginto, salita ng Panginoon. Nais ko pong simulan ang series po ng ating pag-aaral ngayon tungkol po sa history of redemption. History of redemption. Ating pong narinig ito sa mga preachings na babanggit yung history of redemption. Redemptive history. Pero wala po tayong buo na pagkakaunawa. Ano ba ito? So ito yung ating tatalakayin para ating pong maunawaan ang redemptive history or Historia Salutis, history of salvation, ay dapat nating ikumpara din sa order of salvation, Ordo Salutis. Yun po yung ating pinag-aralan the last time. Kaya ating pong alamin ano ang pagkakaiba ng Ordo Salutis at ang Historia Salutis. Ibig sabihin, ano pong pagkakaiba ng order of salvation and redemptive history. Ito pong dalawang ito ay magkaugnay, ngunit magkaiba po ang kanila pong katangian. Kaya yun po yung ating dapat alamin. Sapagkat kung magbabasa kayo ng mga balita tungkol sa mga iglesia sa Google, sa internet, marami kayong makikita na halos lahat ng bumabagsak at
nadudurog, nawawasak na iglesia ay dahil humihiwalay po sa doktrina. Tulad lang po ng Saddleback Church na pinangunahan ni Rick Warren. Sila po ay na-excom sa Southern Baptist Conference sapagkat sila lumihis sa doktrina na pinanghawakan ng Southern Baptist at higit sa lahat sa Bible. Alam naman natin si Rick Warren, pagka siya ay nag-preach ng Bible, ginagamit niyang Bible, pero ang kanyang pinapaliwanag ay paraphrase, yung kanyang sa isipan niyang paliwanag, hindi mismo yung salita ng Diyos. At dahil dyan, yun ang dahilan para sila po ay humiwalay sa totoong doktrina. At sila po ay nag-anoint ng mga pastora, mga babae, which is wala sa Biblia at wala rin sa doktrina ng Southern Baptist. Kaya sila na-excom. Tulad po ng Hillsong, sana wag natin gamitin anumang kanta ng Hillsong, gaano mang kaganda ito. Sapagkat punong-puno ito ng immoralidad. Pagdating po sa sex, maging sa pedophilia, yung mismong nagsimula ng Hillsong na ito, ang kanyang tatay ay bumagsak sa ganung klaseng immoralidad, sa pera, sa financial, sobrang kanilang pag-akit sa mga tao na hindi nila inakit ang tao sa katotohanan, doktrina. Kaya bumagsak sila, pati yung anak na humawak ngayon, kalimutan ko yung pangalan niya, ganun din, pedophilia. Mga batang lalaki, at yun ang hinahangad ng mga miyembro. Kaya maraming miyembro nagtataka, saan tayo patutungo sa ganitong klaseng doktrina. At marami pa pong ibang iglesia. Kaya napakalaga po na tayo'y manumbalik sa ating pundasyon. Walang iba kundi ang doktrina po ng totoong iglesia batay sa salita ng Panginoon. So ating pong tatalakayin ngayon para maunawaan natin ang pagkakaiba po ng redemptive history at saka Ordo Salutis or Order of Salvation. Bago lahat, tayo muna manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa umagang ito sapagkat binigyan niyo kami ng kalayaan na balikan namin ang totoo naming tinitindigan, ang pananampalataya na aming tinitindigan. Nawa po, maunawaan namin ito, malagay sa aming puso, upang kami po ay hindi po matulad sa isang sanggol na tinataboy-taboy at hinihipan-hipan ng mga hangin ng mga maling aral sa aming panahon. Na kami po ay tumayo at manindigan sa isang Diyos, sa isang Panginoon, sa isang pag-ibig, sa isang pananampalataya, sa isang bautismo, sa isang iglesia na sumusunod at nananangan sa iyo pong mga salita ayon sa turo ng inyong mga lingkod na walang iba kundi ang mga apostol. Sila po ang nagtatag ng pundasyon sa aming pong pananampalataya. At nawa kami po ay lalago sa ibabaw ng pundasyong ito, hindi sa salita ng tao, paniniwala ng tao, kundi salita ninyo. Walang iba kundi ang banal na kasulatan. Kaya ngayong umaga, turuan nyo kami, samahan nyo kami, ipaunawa nyo sa amin, bigyan namin ng halaga ang katotohanan at maturuan kami ng totoong pundasyon ng aming pananampalataya upang huwag kaming maligaw at mapahamak kung sakasakali, Panginoon. Maraming salamat po, itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Pwede kong gamitin to? Deacon? Yan, thank you. Sige po. So ngayon po, simulan natin, ano bang pagkakaiba ng Order of Salvation at saka redemptive history? Well, sa Order of Salvation, sa Latin word is Ordo Salutis. At pagdating naman sa redemptive history, sa
ah, Latin yan ay Historia Salutis, History of Salvation. Order of Salvation and History of Salvation. Sa English po is Redemptive History. Naunahin natin pagtalakay ang Order of Salvation sapagkat natapos na natin ito. Naunawaan natin yung pagkasunod-sunod ng gawa ng Diyos na kaligtasan sa buhay ng bawat mananampalataya. So sa Order of Salvation, from eternity past, mula sa walang hanggan, hanggang katapusan, gawa ng Diyos yun. Kaya ang kaligtasan ay biyaya. Pag sabing biyaya, gawa lamang ng Diyos, wala pong bahagi ang tao. Mayroon pong response ang tao para maisagawa yung itinakda ng Diyos o may pamuhay, pero hindi ibig sabihin tayo po ay nakaambag ng gawa ng kaligtasan. Lahat po yan ay gawa lamang ng Diyos. Kaya umpisa natin, Order of Salvation. Ang Order of Salvation ay inilalapat ng Panginoon sa dalawang pamamaraan ng kaayusan. Remember? Ano yun? Logical order and chronological order. Pag sinabing logical, kung ano yung sinimulan ng Diyos, mayroon siyang itinalagang kasunod. Sa kasunod naman, may tinalaga siyang kasunod. Hindi pwedeng magkabaliktaran. So, ang plano ng Diyos, from eternity past, plano ng Diyos sa eternity, ililigtas niya ang kanyang mga tao. Okay, wala pang mundo, wala pang tao, pero ang Diyos, dahil siya'y matalinong Diyos, hindi siya pwedeng turuan o hindi siya pwedeng tulungan, siya po ay nagtalaga na. Mayroon na siyang pinili. Mayroon siyang pinili sa walang hanggan. Kaya nga, ang kaligtasan ay hindi nababatay sa desisyon ng tao, kundi ang Diyos nagdesisyon na sa walang hanggang simula. Basahin natin ang dalawang talata para maunawaan natin. Ephesians chapter 1 verse 4. Pakibasa po. Lakasan nyo lang. Ephesians chapter 1 verse 4. Sige po. Ayon sa pagkapiling na sa atin sa Kanya, tayo'y tinatag ang sanlibutan, upang tayo'y maging banal at walang dumis sa harapan niya sa pagkapiling. Okay? Nakita natin, ayon sa pagkakapili niya sa atin. Kailan daw? Bago likhain ng sanlibutan. Para sa anong layunin? Upang? Okay, so yung pinili niya, itinalaga niya na maging banal at walang dungis. Paano gagawin yon? Basahin natin ulit ang Romans chapter 8 verse 29 to 30. Pakibasa po. Romans 8, 29 to 30. Sapagkat ang mga nakilala niya ng una pa ay itinalaga naman niya na maging katulad sa larawan ng kanyang anak, upang siya ang maging panganay sa maraming magkakapatid. At yaong mga itinalaga niya ay kanya namang tinawag, at ang mga tinawag niya ay itinuring ng ganap. At ang mga itinuring niya at ang mga itinuring ng ganap ay niluwalhati din naman niya. Okay, so nandoon yung walang katapos, walang putol na kadena ng kaligtasan. Ano yung una diyan? Mayroon siyang kinilala. Kinilala, ibig sabihin, pinili or loved. Kanyang kinilala, tulad kay Adan at kay Eva, Genesis 4:1, na kinilala ni Adan si Eva at si Eva ay nagdalang tao. Ibig sabihin, inibig. Okay? Nagkaroon ng personal relationship. Ang Diyos,
wala pa ang mundo sa atin, sa kanyang mga pinili. Kinilala niya. So, pinili, kinilala, para saan? Maging itinalaga. Ito rin yan. Itinalaga na maging katulad sa kanyang bugtong na anak na si Kristo. At ang mga itinalaga ay upang maging kawangin si Kristo, at ang mga tinalagang kawangin si Kristo ay tinawag. At ang mga tinawag ay itinalaga, ang mga tinawag itinalaga para maging okay. At ang mga tinalaga naman ay tinawag. At ang mga tinawag ay okay. So, lahat po ng pinili ay itinalaga. Dito po sa Ephesians chapter 1 verse 4, tinalaga para maging banal at walang dungis. Para mangyari yon. Yung kanyang kinilala o pinili, love, itinalagang matulad sa larawan ni Kristo, sapagkat sa pagiging Kristiyano, doon lamang tayo magiging banal at walang dungis. So, ang lahat po ng pinili ay itinalaga naman na maging, tawagin. Calling. Okay? At ang mga tinawag, itinalaga na, anong kasunod sa order solation? New regeneration. Ipinanganak na muli. Kaya nga pag ikaw po ay pinili ng Diyos bago palikhain ng mundo, itinalaga ka. Okay? Na maging tulad kay Kristo. Paanong paraan? Una, itinalaga tayong tawagin. Itinalaga tayong ipanganak na muli. At pang-apat, ang mga pinanganak muli, itinalaga na ang sunod, conversion. O, ang tawag niyan ay pagbabalik loob. Then, panlima, yung mga na-convert, itinalaga na ma-justify. Justification. At yung mga na-justify, itinalaga na maging adoption, anak ng Diyos. At mga anak ng Diyos, itinalaga na maging sanctified, sanctification. At ang mga sinantified, itinalaga na mag-persevere to the end, perseverance. At lahat po ng mga itinalagang ito ay itinalaga para sa glorification. Kaya nga, kung ikay pinili, natural tinawag ka. At sa iyong pagkakatawag, pinanganak kang muli. Regeneration. At sa kapanganakan muli, binigyan tayo ng repentance and faith para tayo mag-response. Dito tayo nagkakaroon ng response. Ang tao. Pag-response niya sa tawag ng Panginoon, siya po ay kinonvert ng Diyos. Siya ay pinagbalik loob. At ang mga na-convert ng Panginoon, ginastify ng Panginoon. Pinawalang sala tayo. At dahil tayo pinawalang sala, tayo po ay kanyang tinuring na anak. At dahil mga anak, ito na, magpapakabanal tayo. Ito yung ating response pa rin. Diyos ang gumawa lahat, pero may response tayo sa tao. Kaya ang purpose po ng buhay natin ngayon at the present time is holiness, sanctification. Kung baga sa ibang salin, pagsunod sa salita ng Diyos. Hindi natin nababanggit yung dapat tayo magpatuloy sa kabanalan. Ito yung proseso natin. Dito yung nagbabago yung buhay natin. Naku-convert every day, every minute of our life. Bakit po tayo naku-convert o bakit tayo nababanal? Dahil sinusunod natin ang salita ng Diyos na ating napapakinggan, nababasa at narinig sa pangangaral. Sanctification yon. Kapag ka ikay dati ugali ganito, tapos nabago mo, yan po'y namumuhay ka sa kabanalan. Lumalayo ka sa kasalanan, lumalayo ka sa takbo ng sanlibutan. At magagawa mo yon dahil ikaw ay iniingatan ng Diyos. Perseverance of the saints actually is preservation of God. Iniingatan ka niya. Bumagsak ka man ng 7 beses, 7 beses ka rin iingatan ng Panginoon.
So nakita niyo ang buhay ng isang Kristiyano, hindi po siya mawawala sa kaligtasan. Kasi piniperceive siya. Ikaw ay pinili, ikaw ay tinawag, ikaw ay pinanganak na muli, ikaw ay binago ng Diyos, ikaw ay inaring ganap ng Diyos, ikaw ay ginawang anak ng Diyos, ikaw ay binabanal ng Diyos, ikaw ay iniingatan ng Diyos hanggang sa ikaw ay makarating kasama ng Diyos sa kanyang kaharian. So, ang ibig sabihin po ng order of salvation, ito yung kasaysayan kung paano inilapat ng Diyos ang bawat biyaya sa puso ng isang tao. Ang Diyos po ang naglalapat ng kanyang kaligtasan sa atin. Hindi tayo ang nagsusumikap. Nakuha nyo? Order of salvation, ibig sabihin, application ng Diyos sa lahat ng biyayang kaligtasan sa bawat isa. Ngayon, pagdating naman sa redemptive history or Historia Salutis, ito naman yung kasaysayan ng buong kasaysayan ng universe. Kung paanong ginagawa ng Diyos ang lahat para sa ating kaligtasan. Nakuha nyo? So, hindi po naglikha ang Diyos ng mundo para maglikha siya. May purpose, and what is that purpose? Salvation of His people. Kaya nga hindi tayo aksidenteng lumabas sa mundong ito. Hindi rin aksidenteng nag-create ang Panginoon ng heaven and earth. Hindi rin siya aksidenteng siya nagbigay ng covenant kila Abraham, promises kila Abraham, law kay Moses, lahat po hanggang sa pagdating ni Kristo, ang kanyang incarnation, and then the cross, ang kanyang death and resurrection. Hindi yan nagkataon lamang, yan po ay bahagi ng plano ng Diyos na kaligtasan sa kanyang mga itinalaga. Kaya nga kung tutusin, sa creation, nakasentro kay Christ para sa kanyang mga tao. Ganong kahalaga ang Kristiyano. Hindi ito gawa ng tao, pagsisikap ng tao para maligtas, kundi lahat po ng history, redemptive history, ay ginagawa ng Diyos para sa kanyang mga hinirang. At dahil para sa kanyang mga hinirang, siya po ay gumawa ng order of salvation. Inilalapat niya lahat yung purpose ng kanyang creation sa universe. Kanya po itong sinunod-sunod ayon sa kanyang takdang panahon na ilapat sa bawat tao na kanyang hinirang. So tingnan natin, ang order of salvation ay ginagawa ng Diyos sa isang tao para maligtas. Ang Diyos ang gumagawa yan ang order of salvation. Sumasagot ito sa tanong natin, paano ako naligtas? Ang tanong dito sa ating mundo, paano ka maliligtas? Maraming gagawin. Pero ang totoo na tanong, paano tayo naligtas? Naligtas tayo dahil lahat ng biyaya ng Diyos ay inilapat sa atin. Mula sa pinili, sa pagkakatawag, sa kapanganakang muli, ginawa ng lahat sa atin yan para tayo maligtas. At para naman tayo maligtas, mga kapatid, nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay ng buong kasaysayan para tayo ay maligtas ayon sa kanyang layunin. So, redemptive history, mga kapatid, ay malawak. Kung tawagin yan, Historia Salutis. Okay? So, tumatalakay ang redemptive history sa malawak na plano ng Diyos. Sa napakalawak na plano ng Diyos para iligtas ang kanyang bayan sa loob po ng kasaysayan ng mundo. Sa loob po ng kasaysayan ng mundo. Kung mayroon pong doctrine to, dispensationalism, mayroon silang kanya-kanyang panahon. Pero sa kanila pong paniniwala, iba-iba ang kilos ng Diyos. Pero sa atin po, hindi ganon. Konektado po lahat yan. Sa simula ng creation, konektado lahat yan. Gumagawa para po mangyari itong order of salvation sa bawat isa. Kaya kung tawagin redemptive history, ay gumawa ang Diyos ng buong kasaysayan upang
sa kabuuan nito ay masya katuparan ang plano ng Diyos. Unti-unti niya itong ibinunyag simula sa Genesis hanggang Revelation. So, walang aksidente sa buhay po natin. Kung tayo po ay nagmamatigas ang ulo natin, tanda natin ang sinabi sa Deuteronomy, sabi ni Moises sa Israel, ayon sa salita ng Panginoon, itinakda niya ang alin? Ang mabuti at masama. Pagka sinunod mong masama, etong mangyayari sa iyo. Ibig sabihin, fino-fulfill mo ang itinakda ng Diyos na bunga ng kasamaan. Pero pagka sinunod mo yung kabutihan, nakatakda rin ng Diyos kung ano yung aanihin mo sa kabutihan. Kaya nga, ang sabi ng Panginoon kay Moises, itinakda ko, saksi ko ang langit at lupa na itinakda ko ang mabuti at kasamaan, ang kamatayan at ang buhay. Piliin ninyo ang buhay. Yun ang utos ng Diyos. Piliin ninyong buhay. Pero sadyang tayo po, nagmamatigas tayo. Kaya nga, umaani tayo ng consequences sa ating buhay. Fino-fulfill natin sa ating sarili ang kasamaan sa buhay natin. Kaya pag sinusunod natin ang kabutihan, buhay po ang ating aanihin. So narito ang pangunahing yugto ng redemptive history. May mga yugto-yugto po yan eh. Tulad po ng order of salvation, may mga yugto-yugto. Unang yugto, pinili. Pangalawang yugto, tinawag. Pangatlong yugto, ipinanak na muli. Pangapat, tayo ay nagbalik loob. Sa order of sa redemptive history, mayroon din pong yugto-yugto. Kaya lahat nangyayari sa history ay para sa iyong kaligtasan. Naunawan niyo ba? Lahat po nangyayari sa redemptive history ay para sa ating kaligtasan. Hindi para sa ating kasamaan. Nagsimula ito, mga kapatid, sa redemptive history naman, Historia sa notice. Ang simula po niyan sa kasaysayan is creation. Hindi po lang basta nag-create ang God nang walang layunin. Nag-create ang God ng heaven and earth. Sabi nga Genesis 1, verse 1, Bereshit bara Elohim, et Shamayim, et Ereth. Ibig sabihin, in the beginning, God created the heavens and the earth. Sa Hebreo po yun. Dahil sa layunin niya na maligtas ang kanyang mga tao. Then, itinakda po mga kapatid, sa creation, kasunod niyan, nilikha ng Panginoon ang fall. Bumagsak ang tao. Alam na ng Diyos ang kanyang plano. Kaya hindi siya pwedeng pangunahan. Hindi pwedeng sagutin yung, kung talaga ang Diyos ay makapangyarihan, ba't hinayaan niyang bumagsak ang tao? Hindi siya Diyos. Pero sino ka tao na magtanong ng ganung bagay? Ang Diyos po ay Diyos sa lahat. Matalino at hindi siya nahuhuli sa lahat ng pangyari sapagkat siyang pinagmulan. Siya ang nasa kasalukuyan at para sa kanya ang lahat ng kinabukasan. Di ba? Romans 11:36. So, sa history of salvation or redemptive history, talagang nag-create ang God ng heaven and earth. At pinantulot niya ang pagbagsak, paglugmok ng tao sa kasalanan. Pag-aaral natin isa-isa yan, mga kapatid, sapagkat ito yung sadya natin na ating pong pag-aralan about isang yugto. Then, pangatlo, ano po yung pangatlo? Nung bumagsak ang tao, yan po ay ang promise, ang pangako ng Diyos. Covenant.
Diyan po natin makikita yung tipan ng Diyos, pangako ng Diyos, covenant with Abraham. Kay Abraham. Hindi po basta lang nagbigay ang Panginoon ng pangako, nag-ayon siya lang sa gusto niya, nagbigay siya ng pangako dahil sa plano niya na iligtas ang kanyang mga tao. So hindi po basta-basta yung ating kaligtasan, mga kapatid. Planado ng Diyos, gawa ng Diyos lahat. At pang-apat, ito yung pag-aaral natin, redemption. Simula yan sa mga rituals, ceremony sa Exodus. So lahat po na nangyayari sa Exodus, ng mga seremonyas, hindi po yan basta lang ginawang batas. Yan po ay umaanino sa tunay na kaganapan ng pagliligtas, redemption. At yan alam natin kay Jesucristo. So andyan ang Exodus, andyan yung mga sacrificial systems, andyan po yung mga kings and prophets na nangyari sa ating kasaysayan. Hindi po basta nagkataong kwento lang yan. Lahat yan ay ayon sa plano ng Diyos na kaligtasan sa kanyang mga hinirang. Then, panlima, Christ incarnation. Ang pagkakatawang tao ni Jesucristo. Bakit ganon? Bumabalabang si Kristo, Diyos, nagkatawang tao? Hindi lang po. Talagang yan po ay nangyari. Incarnation, yung cross ni Jesus Christ, resurrection niya, yung kanyang pag-akyat sa langit, lahat po yan, planado yan, para po sa kaligtasan ng kanyang mga tao. Ngayon, kung ikaw mismo nangangaral ng salita ng Panginoon, hindi mo itinuturo ito para tumibay ang mga mananampalataya sa kanilang relasyon kay Kristo, tumibay ang kanilang pananampalataya na hindi matitinag, saan pupunta? Sa kamalian, at yan nangyayari na maraming iglesyang nawawasak dahil sila'y tumatalikod sa doktrina, sa tamang aral. Gumagawa sila ng kanya-kanilang mga aral. Kaya, pang-anim, makikita natin ang church age. Bakit mayroong iglesia? May panahon ng iglesia. Sapagkat yan ay para sa mga tao ng Diyos. At pagkatapos, the consummation. Hindi konsumisyon. Ibig sabihin, the second coming of Christ. Pagdating ng Panginoon, magkakaroon ng new heavens and new earth. Kaya mali po yung mga pangangaral na darating ang paggunaw ng mundo. Well, totoo yun. Pero dapat natin kunin ang context. Ano yung magugunaw sa mundo? Ang mga bituin, mga araw at buwan ay magbabagsakan. Saan babagsak? Hindi magkasa yung bituin sa mundo. Yung mundo. So yan po ay isang figure of speech. Na pagdating ni Jesus Christ, magkakaroon talaga ng pagkawasak ng sanlibutan. Pero hindi po yung sanlibutan, yung cosmos, itong earth na ito, but the world system. Di ba ang mundo ay pinagharian ng sanlibutan? Ang paghahari dyan ay ang espiritu ng kadiliman, walang iba kundi si Satanas. Magkakaroon po ng regeneration ng buong sanlibutan. Wawasakin, tutupukin ng apoy ang lahat po ng gawa ni Satanas na naghahari sa kadiliman sa sanlibutan. Well, ating basahin nga ang 2 Peter chapter 3, verse 10. Isa lang to sa mga talata na nagpapatunay na tayo po yung magkakaroon ng bagong langit at bagong daigdig. Regenerated heaven and earth. Ganito ang pagkakasabi sa Peter 3, verse 10 to 12. Ngunit darating ang araw ng Panginoon na gaya ng isang magnanakaw, at ang kalangitan ay maglalaho kasabay ng malakas na ingay, at ang mga sangkap ay matutupok sa apoy, at ang lupa at ang mga gawang naroon ay masusunog. Yaman lahat ng mga bagay na ito ay mawawasak ng ganito.
Ano ngang uri ng pagkatao ang nararapat sa inyo sa banal na pamumuhay at pagiging makadiyos? So makikita natin kung paano pong susunugin ang sanlibutan, the system of the world, yung lahat ng kasalanan na nakakapalibot sa ating sistema ng mundo, wawasakin. At para bang pinapakitang may apoy na susunod, na tutupok, ganun din po ang pamumuhay natin bilang bagong tao, mga ipinanganak na muli. Ganon din po ang sistema, mga pananalita, yung luma nating puso ay pinalitan ng bagong puso. Ang luma nating espiritu, pinalitan tayo ng we are new creation. Kaya mali po yung turo na mawawasak ng mundo at saan tayo pupunta. Minsan makikita na may katwiran ng mga Jehovah's Witness na pagdating ng panahon, namimili na sila ng building sa Ayala, yan, akin yan. Kasi naniniwala sila, mananatili pa rin yon. Well, ganun na ang mangyayari. Kaso lang, regenerated earth. Bababa mula sa langit ang bagong daigdig na pinanahanan ng kanyang mga tao. Kaya nga po, pagdating po sa redemptive history, ito yung nagtuturo sa atin ng tamang aral at hindi po kung ano yung nasa isipan ng tao na ini-interpret ang Bible as is na gano'n, dapat nating unawain ito ayon sa context. Ito ba'y sinabi ng Panginoon literal? O ito ba ay symbolical? Kaya yun po ang dapat nating tignan. So lahat po ng kasaysayang ito ay nakatuon sa kasaysayan ng dakilang plano ng Diyos sa buong kasaysayan ng sanlibutan. Ito'y sumasagot sa tanong, ano ang ginagawa ng Diyos sa kasaysayan para iligtas ang kanyang mga tao? Yan po yung tanong sa redemptive history. Anong ginagawa ng Diyos sa buong kasaysayan para sa ikaliligtas ng kanyang mga tao? Sa order of salvation naman ang tanong, paano ako naligtas? Paano ako naligtas? Tanging gawa ng Diyos sa order ng salvation, logical and chronological. Ngayon naman, ano ang ginagawa ng Diyos sa kasaysayan, ng buong kasaysayan? Ito yung para iligtas ang kanyang mga tao. So magkaiba ang dalawang ito, ngunit magkaugnay. Order of salvation and redemptive history, magkaiba pero magkaugnay. Redemptive history ay overall plano ng Diyos sa kasaysayan. Order of salvation, ito yung personal na karanasang application ng Diyos ng kanyang plano sa puso ng bawat isa sa atin. Kaya ang kaligtasan natin, biyaya ng Diyos, plano ng Diyos, gawa ng Diyos sa buhay natin. Kaya ito isang aral sa atin na kung ang Panginoon ganito tayo iniligtas, gaano pa kaya ang pag-iingat niya sa atin sa araw-araw? Siya ba'y nagpapabaya sa ating hanapbuhay? Siya ba'y nagpapabaya sa ating kalusugan, karamdaman? Alam natin lahat po ng bagay ay ayon sa kanyang kalooban. Kaya kung ating babasahin ang Romans 8:28, saan lumalapat yan, mga kapatid? Basahin natin. Romans 8:28. Ano pagkakasabi ron? Sapagkat nalalaman natin na sa lahat ng bagay, ang Diyos ay kasamang gumagawa para sa ikabubuti ng kanyang hinirang, ang kanyang mga tinawag. Pwede natin ilapat sa ating kaligtasan, lahat ng bagay. Maging yung ating pagbagsak, maging yung ating mga kabulukang ginagawa, nagigising tayo, lahat ginagawa ng Diyos para mailapat niya sa atin ang kanyang planong pagligtas. Kaya nga kung tayo rin po ay nasa maling landas, maling desisyon, maling pangungugali,
lahat ng bagay ay kasamang gumagawa para sa iyong kabubuti. Huwag tayong magalit kapag tayo ay sinaway ng ating kapwa-kapatid. Huwag tayong maggalit kapag tayo itinutuwid sa ating kasalanan. Huwag tayong magalit kapag tayo ay nire-rebuke. Dahil lahat yan, kasama yan sa pagkilos ng Diyos upang tayo iligtas sa maling kahihinatnan. Bakit mayroong iglesia? Kasama yan sa Romans 8:28 para sa kabubuti ng kanyang mga tao. Bakit mayroong Sunday? At binibigyan natin ng halaga, mas halaga ang ating pagsamba kaysa sa ating mga ordinaryong gawa. Bakit? Para sa ating ikabubuti. Kasama yan sa plano ng Diyos. Ngayon, kapag tayo po yung ma-absent, nagwawalang bahala, tinutupad mo lamang yung pinagpipiliang mabutit masama. Kaya daranas ka doon sa sukdulan na ikaw'y magkakaroon ng sakit sa iyong kalooban at buhay. Walang kagalakan dahil sinunod mo yung hindi tama. At inaani mo yung consequence nun. Kaya buhay po ng Kristiyano, wala pong aksidente. Tayo po ang gumagawa. Bilang Kristiyano na, bilang ligtas, tayo yung gumagawa pagdating sa sanctification. Dapat namumuhay tayo sa kabanalan. Ano uling kabanalan? Paghiwalay sa gawa ng sanlibutan. Gaya nga ng aming pag-aaral kanina, si Haring David, bagamat maraming nanunuligsa sa kanyang masasama at marami siyang mabubuting bagay na kailangan niyang sagutin, pero pinigilan niyang kanyang sarili, pinanatili niyang banal siya sa lahat ng takbo ng sanlibutan. Tulad sa ating panahon, maraming pastor, Kristiyano na nakikipagbangayan sa internet. Hindi dapat yun. Hindi natin trabaho yun. Wala naman nangyari, pastor Oo nga, pero nagkaroon ka ng kapintasan sa iyong mga kapwa-kapatid mananampalataya. Ganyan ba si pastor? Ganyan ba yung iglesia nila? Ganon ba mga miyembro nila? Masamang patutuo yun. Kaya nga sabi nga ni Pablo huwag kayong makiayon sa takbo ng sanlibutan, kundi magbago ng isip upang magbago rin yung inyong buhay. At malalaman ninyo kung ano yung mabuti, banal, at kalugod-lugod na kalooban ng Diyos. Kahit sabihin natin, galing mo sa doctrine, pero nakikisawsaw ka sa politika, nasaan yung karunungan? Nasaan yung pagtupad mo sa Romans 12? Kaiba yung sa sandaling sinabi ng Panginoon, sa matinding pagsubok, bibigyan ko kayo ng pananalita sa inyong bibig upang sagutin sila. Hindi yung, ano yung nakita mo, pakita mo kung sino yung kandidato mo. Hindi dapat. We have to persevere sa ating sanctification. Dahil tayo po'y iniingatan ng Panginoon. Kaya nga, kumbaga, ang redemptive history ay ang buong kwento ng kaligtasan. Ang buong kasaysayan ng kaligtasan. Ang order of salvation, paano napasa atin ang kaligtasan. So isang halimbawa, sa redemptive history, si Kristo ay namatay sa krus 2,000 years ago na nakalipas. Ang order of salvation naman, ang kamatayan ni Kristo ay ina-apply sa atin. Sa sandaling tayo po ay pinangaralan, nakapakinig ng salita ng Diyos at sumampalataya. Applied sa atin ang order of salvation. Kanya nga mga kapatid, ang pinakasimpleng sagot sa pagkakaiba ng order of salvation ng redemptive history. Ang redemptive history ay kwento ng plano ng Diyos, ang kaligtasan sa Biblia. Ang order of salvation, kwento ng ginawa ng Diyos sa puso ng isang mananampalataya, ang maligtas.
Kaya napakasarap pong pahalaga natin every Sunday, mayroon tayong batayan ng ating pagsamba sa Kanya. Hindi dahil sa kalagayan natin, sa sitwasyon natin, hindi, kundi ano yung kasaysayan ng Diyos pagdating sa kaligtasan at paano niya inilapat ang kaligtasan nito sa ating mga puso. Yun ang dapat manatili sa atin. Kaya Lord willing, by next Sunday, isa-isahin natin ang mga yugto ng kasaysayan ito sa ating kaligtasan. Tayo manalangin. Panginoon, nagpapasalamat kami sapagkat ang mga salita ninyo'y bukas para sa amin. Walang ibang katotohanan. Hindi maaring magkamali at walang pagkakamali ang iyong mga salita lamang na siyang nakapagpabago ng aming kaluluwa. Nagbibigay sa amin ng totoong karunungan. Karunungang kumikilala sa inyong pong pagka-Diyos at pagkasoberano. Kaya Ama, patuloy niyo kaming turuan sa mga susunod pang mga araw upang tumibay kami sa aming paninindigan. Alam namin kung ano yung aming tinitindigang pananampalataya. Maraming salamat po itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen.